Manunahan daw si Jomari Soriano. Okay. Leia Soriano. Ay, di mainginom, di mainginom. Ali Montojo. Let's also have you, Emily Soriano. Architect Nelia Soriano. Hermenia Arceo. Heidi Villarosa. Trisha Ann Montojo. May Montojo. Sigurado ka bang manginginom itong mga ito? Channeline Quijano. Christina Onio. Hilda Soriano. Hanalyn Soriano. Ang daming manginginom na Soriano. Eloisa Soriano, mga titas. Silvina Doria. Rafael Doria. Rene Rose Cruz. And Louis Ranchez. Ayan, siya puno daw, siya puno. Pabigyan din ng wine si Angelica. Would you like some wine, Angelica? Alright, pabigyan ng wine din si Angelica, ha? Yan na daw. Pakinggan ho natin yung hinaing po ng taong bayan. Maliit po yung baso. Maliit yung baso. Okay, number 2. Una, maliit yung baso. Pangalawa? Hindi nakakalasing. Hindi nakakalasing. Okay, meron pa, meron pa. Walang pulutan. Walang pulutan. Meron pa ba? Ito pa. Ito, importante. Wala pong yelo. Walang yelo! Bakit walang yelo? Magkakapatid yung nagsabi. May mga reklamo pa ba tayo dito? Malapit po ang barangay hall ng Gayaman dito. Gusto mo kailangan. Mga magkakapatid lang yung nagreklamo. Eto, meron pa. Ano po yun? Sinuno yan yung aso namin. Okay. Okay lang. Pwede nyo naman i-continue sa bahay naman. Founder ng 18SHOTS. Kailangan nandito siya eh. Alright. Ladies and gentlemen, isa ko pong iaabot po sa inyo ang microphone. Magbibigay lamang po kayo ng isang one-word description para kay Angelica. Ha? Hindi na pwedeng ulitin, kaya maghanda yung mga manginginom dyan. Hindi na pwedeng ulitin, ha? Yung sinabi. At hindi nyo rin pwedeng i-English yung Tagalog na, ha? Alright. Ma'am, give me one-word description for Angelica. Awesome. Awesome! Wow, awesome. All right. Let's have another one right here, please. Maganda. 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 Wow. Payag pa tayong lahat na maganda si Angelica? Yeah! Payag pa kayong awesome si Angelica? Yeah. How about you, ma'am? Cute! Naku, napakahirap ng word yun. Cute. Thank you so much, ma'am. How about you? Masuwit na gorgeous. Masungit na gorgeous. At least may gorgeous. Okay, next one. Sweet. Next one. Kind. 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 Okay. And of course, sexy. Pumalakpak lahat ng payag na sexy si Angelica. Wow. Next one. Loving. Loving. Kureko. Kuripot. Akala ko positibo lahat eh. Kuripot. Sige ha. Pakibawasan yung alak niya. Next one. Angelic. From her name, of course. Amazing. Amazing! Ginandahan mo ha. Sapuno. Okay. Aside from amazing, Obedient. obedient. Wow. Next. Intelligent. Intelligent. Lahat yan parang jet. Baka ito ang sabihin niya, detergent. Okay, give me one word, please. Red light light. Talkative. Talkative! Totoo ba yun, Angge? Totoo. Siyempre. Sa bloodline. At least, you talk with sense, right?
description na? Payamin kita ng Google, ma'am. Google ka. Ito muna unahin na. Bibigyan kita ng 3 oras para mag-isip. Humble. Humble! Wow! Eto, sino muna? Caring. Caring! How about you na? Loving. Okay, nasabi na. Nasabi na. Okay. Bibigyan kita ng ma'am. Yes. Respectful. Respectful! Wow! How about you? Honest. Honest! Wow! Pagkapan po natin sila mga kaibigan. Alright. Sa shot. Okay, so, para makita ng buong sambayan ng Bobin Malay na. Okay, isa-isa po. Yung mga excited na pong sumat, umakyat na po. Lahat po, lahat po. Let's provide a wine for Angel, please. Pa-provide naman ng wine for Angel. There you go. Jen, tubig. Cheers. Cheers. Bakit tubig? Alright, raise your glasses. At syempre, pagkasabi ng cheers, lahat bottoms up tayo ha, bottoms up. And 1, 2, 3, everybody say cheers! Bottoms up, everyone, go! Wow! Thank you very much. Palapan po natin sila mga kaibigan. Maraming salamat po. Thank you very much. Alasing. 18 shots. Ano, alasing. Ah? Ano, lasing ka? Oh, lasing ka? And at this point, ladies and gentlemen, Ah, lasing ka, let's proceed to our ancient meals. Lasing ka? At bawat meals mga kanina, of course, magbibigay din po ng